One Music Production. Hostel Yasama Magisu Navy Jan. Panibagong pagsubok na naman ang aming dadaanan. Pagsubok na kahit kailan may hindi pwedeng takasan. Nais kong malaman nyo na magdasal dahil yan ang sandatang binigay sa atin ng may kapal. Patuloy sa pagdami, patuloy sa paglaganap. Ang sakit na COVID-19 tuluyan bang lalaganap? Sana bago lumala ay maanap na nila ang lunas para matigil na po ang kaso ng coronavirus. Alam po nating lahat na hindi tayo papabayaan. Wag lang po kayong magsawang tumawag sa itaas. Dalangin po Panginoon, isa pang pagkakataon, iligtas nyo Panginoon sa gantong pagkakataon. Nangangailangan po ng tulong isa sa bawat Pilipino na makabangon ng bawat mamamayan ng Pilipino. Ganito ba talaga kapag makasalanan ka? Walang mahirap o mayaman kapag tinamaan ka. Coronavirus, yan ang dapat natin pag-usapan. Mahal tayo ng Diyos kaya hindi niya tayo pababayaan. Bago ang lahat dapat tayo'y magtulungan upang ang COVID-19 unti-unting mawawala yan. Di ba tayong Pilipino ay may puso rin naman? Kayo magiyang kulay, tunay na nagmamahalan. Patawad po Panginoon sa lahat ng aming kasalanan. Kasalanan kahit kailan din namin pinagbayaran. Dahil sa iyo kami pa rin nakatayo, nananalangin upang ang lahat ng ito ay mainto. Wala naman mawawala sa iyo kung mananalig ka lang. Sa oras ng kagipitan, magpakailanman. Tuloy lang tayo Pilipino kahit na anong mangyari. Sa dagok ng problema meron tayong kakampi. Isang karamdaman na tatatak sa kasaysayan. Isang sakit na hindi natin malilimutan. Maraming Pilipino na ang tinamaan. Wala tayong magagawa kundi ang magdasal na lang. Wala siyang pinipili bata man o matanda, sabagat ito'y sadyang itinakda ng bathala. Paano maiwasan, masolusyonan, mabawasan nating nadaramang kalungkutan? Ganito ba talaga ang takbo ng panahon? Ito'y kasalukuyan nangyayari ngayon. Huwag kang mangangamba, nandyan ang Panginoon. Siya ay nakabantay mula noon hanggang ngayon. Pilipinas, salina tayo na magtulungan para maiwasan natin ang pagkalat ng sakit na yan. Nakikita nyo naman ginagawa ng Pangulo. Paano maiwasan kung sobrang tigas ng ulo? At isa pa dyan, ng pagtaas ng mga presyo. Masyadong abusado kapwa nating Pilipino. Ang quarantine pass, binabayad ng 30 peso. Hindi ba kayo naawa sa kapwa nating Pilipino? Hindi na tama ang ginagawa ng ibang Pinoy. Bakit ba sobrang abusado ng mga ibang Pinoy? Bakit ba kasi sa atin pa binigay ang sakit na pwedeng ikamatay? Sino na kaya ating kaagapay? Nandyan ng Diyos, lagi lang siyang nakabantay. Sa bawat panganib sa ating darating, mahal tayo ng Diyos, di tayo iiwanan kailanman.